Welcome muli sa ating kursong Mechanics of Deformable Bodies. Suriin naman natin kung paano ang pagkuha ng shear and moment diagram sa uniform load. IP number 2. Draw the shear and moment diagram of the beam loaded as follows. Disregard the self-weight of the beam. Maliban sa 10 kilonewtons na concentrated load, ay may nadagdag na 2 kilonewtons per meter na uniform load. Gayunpaman, parehas pa rin ang ating proseso na uumpisahan sa pagkuha ng mga reactions. Ang kalimitang ginagamit na equations ay summation of forces para sa horizontal reaction at summation of moments para sa vertical reactions. Ang tanong, paano natin kukunin ang moment ng uniform load? Alam natin na ang moment ay makukuha sa force times moment arm, pero ano magiging moment arm ng uniform load? Kaya, kailangan nating gawing concentrated load ang uniform load. Una, ang magnitude ng converted uniform load ay makakalkula sa area niya, tulad ng 2 kilonewtons per meter times 2.5 meters na equal sa 5 kilonewtons. Ngayong alam na natin ang katumbas na value saan natin ipapataw ang load. Heto ay ilalagay natin sa centroid ng load. Ngayong may klarang forces at distances na, pupwede na tayong kumuha ng reactions. Pansinin na hinge ang support A, kaya may horizontal at vertical reactions, at roller ang support B, kaya vertical reaction lamang. Gagamit tayo ng summation of horizontal forces equals to 0 sa pagkuha ng horizontal reaction, kaya R sub AX ay magiging equal to 0. Kapag gagamitin ang summation of moments sa point B ay equal to 0, ang R sub AY times 3.5 meters ay equal sa 10 kilonewtons times 2.5 meters plus 5 kilonewtons times 1.25 meters. I-cross multiply natin para makuha ang R sub AY na equal sa 8.93 kilonewtons. Sa summation of moments sa A equals to 0 naman, ang R sub B times 3.5 meters ay equal sa 10 kilonewtons times 1 meter plus 5 kilonewtons times 2.25 meters na magiging 6.0 kilonewtons ang R sub B. Umpisahan natin sa equation method. Dalawang sections ang ikokonsidera sa pagkuha ng mga equations. Unahin natin ang paghati sa section AC kung saan ang haba ay magiging x. Gamitin ang summation of vertical forces equal to 0 para makuha ang V sub AC na magiging 8.93 kilonewtons. Sa equation na summation of moments sa cut section ay equal to 0 naman, ang value ng M sub AC ay lalabas na 8.93x. Pagkatapos sa AC, tutuloy natin ang analysis sa section CB at ito ang magiging itsura ng partial beam. X ang kumpletong haba ng partial beam, kaya ang haba ng uniform load ay magiging x minus 1. Tandaan na ang magnitude ay makukuha sa pamamagitan ng area, kung kaya, heto ay magiging 2 kilonewtons per meter times x minus 1. At ito ay may papataw sa centroid ng uniform load. Handa na tayong kumuha ng mga equations. Gamitin ulit ang summation ng vertical forces equals to 0, kaya ang V sub CB ay 8.93 minus 10 minus 2 times the quantity x minus 1. Kapag masimplify, V sub CB ay negative 1.07 minus 2 times the quantity x minus 1 kilonewtons. Sa puntong ito, huwag nang isimplify pa ang mga equations para mas madaling kalkulahin ang value ng shear and moment kapag nalapat ang 0. Sa summation of moments equal to 0 naman, ang M sub CB ay magiging 8.93 times x minus 10 times x minus 1 minus 2 times x minus 1 times x minus 1 divided by 2. Ano naman ang range ng x natin? Sa section AC, ang x ay mag-uumpisa sa 0 hanggang 1 meter at sa section CB naman, ang x ay magmumula sa 1 meter hanggang 3.5 meters. Itutuloy natin ang pagkuha ng mga coordinates sa diagrams.
Tandaan na sa section AC, ang mga equations ay V sub AC na equal sa 8.93 kilonewtons at M sub AC na equal naman sa 8.93 x kilonewton meter. Kung kaya, kapag papalitan natin ng 0 ang x, ang shear ay 8.93 kilonewtons pa rin at ang moment ay 8.93 times 0 na magiging 0 kilonewton meter. Kapag ang x ay 1 meter, ang shear ay 8.93 kilonewtons at ang moment ay 8.93 times 1 na magiging 8.93 kilonewton meters. Sa susunod na section, section CB, ang mga equations naman ay V sub CB na equal sa negative 1.07 minus 2 times x minus 1 at M sub CB na equal naman sa 8.93x minus 10 times x minus 1 minus 2 times x minus 1 times x minus 1 all over 2. At kung papalitan natin ang x ng 1 meter, ang shear equation ay magiging negative 1.07 minus 2 times 1 minus 1 na magiging equal sa negative 1.07 kilonewtons. Ang moment naman ay magiging 8.93 times 1 minus 10 times 1 minus 1 minus 2 times 1 minus 1 times 1 minus 1 all over 2 na re-resulta sa 8.93 kilonewton meter. At panghuli ay x na mapapalitan ng 3.5 meters. Ang shear ay negative 1.07 minus 2 times 3.5 minus 1 na magiging negative 6.07 kilonewtons. Ang moment naman ay 8.93 times 3.5 minus 10 times 3.5 minus 1 minus 2 times 3.5 minus 1 times 3.5 minus 1 all over 2 na lalabas bilang 0 kilonewton meter. At sa wakas, pwede na nating ilagay ang mga values bilang coordinates sa shear and moment diagrams. Sa x is equal to 0, ang coordinate ay 8.93 pati sa x equal to 1 meter para sa section AC. Sa section CB naman, negative 1.07 sa x equals to 1 at negative 6.07 kapag ang x ay 3.5 meters. Ang reaction B na 6.07 kilonewtons ang magsasarado sa shear natin. Sa moment naman, mag-uumpisa tayo sa 0 kapag ang x ay 0, na aakyat sa 8.93 kilonewton meter sa x is equal to 1. Paano idudugtong? Suriin ang degree ng curve. Sa section AC sa shear, 0 degree o horizontal line ang gamit natin, kaya first degree o inclined ang moment. Ang moment naman sa point B ay 0 din. Ang tanong ay kung paano pagdudugtungin ang ating moment diagram. Kaya suriin ulit ang shear sa section CB na inclined line na magsasabing first degree ang shear, kaya second degree o curve ang gagamitin sa moment. Kaya kung susumahin ang mga values, ang positive maximum shear ay 8.93 kilonewtons at ang negative maximum shear naman ay negative 6.07 kilonewtons. Positive maximum moment ay 8.93 kilonewton meter at negative maximum moment ay 0 kilonewton meter. Kung area method naman ang ating gagamitin, pwede nating iguhit ang pataas na 8.93 kilonewtons sa x is equal to 0 sa shear at ito ay parehas hanggang sa x is equal to 1 meter. Ang 10 kilonewton na applied load ay bababa kung kaya magiging negative 1.07 kilonewtons ang shear na tutuloy hanggang negative 6.07 kilonewtons sa x is equal to 3.5 meters. Ang shear ay masasarado dahil sa reaction B na 6.07 kilonewtons. Mag-umpisa naman tayo sa moment sa point A na 0 kilonewton meter. Ang moment sa point C ay makukuha bilang moment sa point A plus area ng shear sa section AC. Heto ay 0
plus 8.93 kilonewtons times 1 meter na magiging 8.93 kilonewton meter. Iguguhit natin ang moment sa pagsuri ng degree ng curve sa shear at dahil horizontal line siya, ito ay 0 degree kaya ang moment ay magiging 1 degree of inclined line. Ang moment sa point B naman ay moment sa point C plus area ng shear sa section CB. Ito ay 8.93 plus area ng trapezoid na kalahati ng length 2.5 times negative 1.07 plus negative 6.07 kilonewtons at ito lahat ay re-resulta sa 0 kilonewton meter. Ang pagguhit naman ay babase sa degree ng line sa shear na first degree dahil inclined line. Kaya second degree ang moment o curve. Kaya, ang mga lilitaw na values ay parehas pa rin kung ikukumpara sa nakuhang values gamit ang equation method.